meeting time naman tayo. Hanap-hanap tayo ng meet ngayon kasi maubusan ako. So later guys, i-share ko sa inyo yung mga nabili ko for today. See you later! Hi guys! Welcome back to my channel. This is me again, Shay. Okay guys, as I promised kanina, i-share ko sa inyo yung mga pinamili ko for today. Okay? Before that guys, kung hindi pa kayo nakakapag-subscribe sa channel ko, pero gusto nyong pumayat at gusto nyong mag-lose ng weight, gusto nyong maging healthy, it's time to click on subscribe button below. Idamay nyo na rin si like at si bell button para mas updated kayo sa next na videos ko. Okay? Thank you so much guys. So, sorry guys kung medyo maingay yung background for today. Buti hindi ako inabutan ng ulan. Okay, so punta na tayo dun guys sa mga pinamili ko. So, as I mentioned dun sa previous videos ko, I've been doing low carb and keto intermittent fasting since June 2019. So, nag-start ako sa paggawa kay low carb muna. Then, nasanay na ako na nasanay. So, naging more on keto na siya. So, low carb and keto difference, guys. Just a short definition lang. So, si low carb, guys, allowed kayong magkaroon ng carbo intake. Say, 20 grams up to zero. Si keto, guys, required talaga niya na more on high fats kayo, and then moderate protein, and zero carbs at least. Okay, so yun guys, nung nag-start ako, nag-focus lang ako sa basic na gustong-gusto ko din na dun kayo magsimula kasi hindi naman talaga siya mahirap kung alam nyo yung mga basic na kailangan nyo sa meal plan. Okay, so ipapakita ko na guys yung mga pinamili ko for today. Ayan. Okay, so ibaba lang natin saglit yung kinrev. Okay, so guys, nag-focus ako sa meat, eggs, green leafy vegetables, si water, syempre, si black coffee, so walang sugar, walang sweetener, and si green tea. Okay, so yes, ngayon yung mga pinamili ko, i-share ko na sa inyo. Unang-una si meat. So meron akong liempo, so mga tatlong slice ba tawag doon. Tatlong slice siya ng liempo. So, it's worth 249. Sa tatlong slice na to, guys, hindi ko din siya mauubos ng agad-agad. So, for sure, i-share ko din to sa family na meal. So, tipid din siya. Okay? So, meron din ako mga 8 pieces na chicken. So, madami din siya, guys. So, pwede ko din i-share sa family member. Okay, so, it's worth 128. Sorry, guys, di ko alam kung nakikita nyo. 128.50. Okay, so, yan. So, meron akong chicken, meron akong pork. Okay, so para naman sa eggs, guys. Sorry, hindi ko siya nabili pa. Pero normally, ang ginagawa ko yung eggs, guys, bumibili lang ako sa tindahan kapag bigla akong naubusan. Kasi mas okay kapag bumili ka talaga ng maramihan, mas makakatipid ka. Pero hindi na ako nakadaan sa sobrang pagmamadali. Now, punta naman tayo dun sa
green leafy vegetables. Ayan, guys. For today, guys, napili ko si spinach. Ayan, si spinach sa grocery, guys, ay nag-worth ng 39 pesos. So, parang 40 pesos na rin siya. Marami kayong pwedeng pagpilian. Si lettuce, common na ginagamit, pero hindi naman siya, hindi daw kasi siya masyadong super healthy. Itatry ko, guys, na ilagay yung mga iba pang options ni green leafy na pwede nyong gawin. Actually, ako, guys, kapag wala namang pambili ng ganito kamahal, pwede naman sila pechay, pwede rin sila kangkong, si kangkong ganyan, or yung mga talbos-talbos, okay lang yun. As long as sa food mo, meron ka pa din kinakain na green leafy vegetables. Importante kasi yun, guys, para sa fiber natin. Okay? So, yan. So, meron na tayong meat, hahabol si egg, at meron na rin tayong green leafy vegetable. Okay, so, next naman, guys, sa drinks ko, syempre, number one na yan si water. Sunod si, ayan, ganito lang, guys, yung kape na ginagamit ko. Normally nga, binibili ko lang to sa tindahan. 3 pesos. 3 pesos yung isang sachet. Sa akin, siguro mga 2 templahan yung ganito. So, normally, 2 cups of coffee naman ako sa isang araw. Madalas kasi more on water ako. Wala akong green tea ngayon. Hindi pa rin ako nakakabili kasi medyo nag-i-enjoy talaga ako sa more on water. Tapos, si black coffee. Okay? So, hindi recommended sa mga nagsisimula ng low carb keto and intermittent fasting, guys. Pero, meron ako yan. Equal Gold Sweetener. Okay. So, guys, itong Equal Gold Sweetener ko, since nag-start pa ako ng low carb and intermittent fasting, siguro somewhere mga June ko to binili. At ngayon lang siya naubos. Isa na lang yung natitira. 50 pieces siya. Nabili ko siya sa Lazada for around 70 something. 75 ata. Kasi hindi naman ako madalas mag-sweetener. So, tipid din naman siya. Mas okay kasi talaga, guys, kapag black coffee. At least, kasi yung mga sweeteners, kahit papano, meron din siyang mga maliliit na sugars na nakasama doon. So, mas okay talaga kapag nasanay tayo kay black coffee. Okay? So, yun, guys. Ngayon, pagdating naman sa kung papano ko niluluto ito, guys, meron, bumibili ako ng ayan, si Minola lauric oil. Ayan, sorry. Minola lauric oil. Alam ko wala pang 100 pesos ito, guys. Sorry, hindi ko masyadong naalala kanina kung magkano siya. Around sorry. Basta wala pa siyang 100 pesos. Pinipilit ko kasing isipin kung maaalala ko. Okay. Basta wala pa siyang 100 pesos, guys, sa ganitong 485 ml. Ayan. Ngayon, guys, kung sa mga nagsisimula at mag-start, wala pa kayong pambili ng ganitong coconut oil, which is approved kay keto at saka kay low carb, pwede nyo namang gamitin yung natural oil ni pork. So, pwede nyo pamantikain yun sa dun sa pan nyo, yan, kawali, tapos pwede nyo itabi, tapos kapag magpiprito kayo ng meal ninyo, ng meat ninyo, then yun na yung gagamitin nyo. Okay, so mas tipid pa. Yan. So, guys, itong mga ito na napamili ko, yan yung basic na finocus ko dun sa journey ko. Kaya din siguro mas naging mabilis siya. Like, within
2 months and something lang, talagang nakuha ko na yung target ko. Kasi dito lang talaga ako nag-focus. Ngayon guys, yung meat, more on nilalagay ko lang sa kanya. Actually, hindi more on. Talaga yung nilalagay ko lang sa kanya is asin at paminta. Okay na, okay na. Ayan, kasi the more na may nilalagay ka doon sa meat, guys, the more na hindi na siya magiging keto approved. Okay, so mas healthier pa rin yung more natural na asin. Ngayon, guys, si asin, sabi nila, Himalayan salt daw. Kung, ewan ko kung narinig nyo yun. Nag-start ako nang wala namang ganun. Actually, hanggang ngayon, hindi ko pa natatry yun. Ginagamit ko si sea salt. Yung nabibili na mga rock salt. Yun, at saka paminta. So, ready na siya. Piprito ko lang sa natural na mantika ni Baboy at si coconut oil kapag available. Ayan. So, yun lang naman, guys. So, ito yung kakainin ko for, say, 5 days to a week. Naka-ready na siya. So, i-prepare ko na siya for today. Kasi gusto ko naka-ready na talaga yung mga kakainin ko para at least hindi na ako nahihirapan. So, kapag nasanay na kayo guys, ng fat adapted na kayo, or kapag sanay na kayo sa way of eating ni low carb or ni keto, magiging 1 meal a day na lang kayo like me. So, ako kasi talaga guys, madalas 1 meal a day na lang. So, kung sa mga nag-iisip kung mahal si keto at si low carb, hindi, para sa akin guys, hindi naman siya mahal. Okay? Kasi mas makakamura nga kayo. Unang-una, wala si rice, wala si pasta, wala si bread, wala talaga yung bawas dun yun sa budget nyo. At itong mga pinamili ko na to, pwede ko pang i-share sa family ko dahil nga 1 meal a day na din ako. Ayun guys, so sana may nakuha kayong kahit konting tips sa video na to. Again, if you want to join my journey more, please click on subscribe button below, like, and click button para updated kayo sa next videos ko, okay? Okay guys, so keep going. Alam kong kaya niya yan. See you again next time. Bye!